everyone! Welcome back to my YouTube channel. It's Jessimae again. And it's been a while guys since no nag-upload ako ng video ko. I think June 25 pa yun. So, may isang buwan na akong hindi nag-upload ng video ko. So, ngayon, bago ako pumasok sa aking online school, nag-decide ako na mag-film na about sa paggawa ng reaction video dun sa tatlong K-pop group na idol ko. So, yun yung BTS, GOT7, and Astro. So, of course, guys, familiar na kayo sa kanila. And, alam ko, madami tagahanga to. Kaya, ginawa ko din to. And, by the way, yung opinion ko lang pala, yung mga comment ko dito sa mga sayo nila or whatsoever, wag kayong magdamdam kung meron kayong hindi gusto na nasabi ko. Base lang naman yun sa opinion ko. And, hindi ako ganun kagaling mag-observe, ganun siguro, sa mga genre nila, or maybe, may alam ako pero mas more on Latin ako, pero kung mabibigyan ako ng chance, baka naman gusto ko din sumayaw ng K-pop. Gusto ko lang sabihin na ito lang, para sa mga hindi ganun ka ng K-pop fan, hindi ganun kadaling maging K-pop. So, nagtitraining sila ng matagal. Yung iba, umaabot ng mga 9 years ganon bago sila mag-debut. So, kaya, ayun, hindi ganon kadaling maging K-pop. Lahat sila nag-work hard and binibigay nila yung passion nila para mabigyan tayo ng magandang kalalabasan ng performance nila. So, pinili ko dito ngayon is yung mga practice nila kasi mas nakikita ko yung sayo nila actually, kesa dun sa live performance nila. Kasi minsan may mga close-up cam, diba? Hindi siya buong sila na group na makikita mo talaga. So, let's start. And kung meron man akong kulang na hindi nasabi, i-comment nyo na lang sa baba kung anong gusto nyong sabihin. And, paalala, ito lang ay pang opinion ko lamang. So, let's start sa BTS. Wait lang, bago ako magsimula ulit, bago natin panoorin yung video, naging fan lang ako ng BTS ngayong 2020, na quarantine. Hindi ko pwedeng sabihin na solid fan ako dahil kakakilala ko lang sa kanila. Actually, naririnig ko na yung mga kanta nila and madami akong kilala sa kanila. Pero nalilito ako sa mukha nila before. And may excuse ako, but hindi ako nahilig ng K-pop noon. Hindi ako nahilig mag-K-pop noon kasi sobrang busy ko nagtitraining ng sayaw. Wala akong time mag-YouTube na para manood ng mga K-pop group, ganon. More on, nag-focus ako sa mga video ng dance sport kasi nga, yun, alam mo na, motivation. So, yun. Kakakilala ko lang sa kanila ng sobra-sobra. Sobra-sobra ang feeling. Nakakilala ko lang sa kanila. And sila yung group na kahit hindi ko pa sila kilala noon, pag narinig ko yung music nila, alam ko na BTS sila agad. So, minsan lang sa mga group yung ganun. So guys, hindi naman ito, bago ako mag-comment sa sayo nila, paalala ko lang na bawat group may kanya-kanyang strength and weaknesses. So, let's see kung ano yung strength ng group nila. Ang feeling. Akala kong galing. So, eto na. Eto na talaga. Let's start. Oh, ang galing nun. Parang contemporary yung umpisa nila. Parang contemporary yung umpisa nila. So, just a bit. Ang ganda nun yung isa-isa. Tan-tan-tan, you know. Tan-tan-tan, okay. Okay. And, yung comment ko doon sa sayo nila. Kung makikita mo, madami siyang loose and tight. Para hindi masakit sa mata. Bawat step, pag once na nag-loose ka, may tight kang kapalit, then loose ulit. So, ang ganda, ang ganda, ang ganda. Bukod sa gwapo si V, si Teo, ang galing. May kwento yung sayo nila, diba? And guys, hindi siya katulad ng ibang group, diba? I mean, hindi K-pop. Hindi siya katulad ng basta-basta sumasayaw lang kayo as a group. Kasi ang hirap nung kanila kasi kumakanta din sila, diba? So, total package sila. So, sobrang hirap ng mga performance nila na yan ko sa live. And ang galing talaga ng choreography.
puro na lang ang galing, diba? Ang swabe, madaming smooth na galaw. More on parang contemporary side yung steps nila. And speechless na lang ako. Itong BTS na to, hindi na nakakapagtaka, no, kung hindi sila kung bakit mahal sila ng milyong tao at madaming umiidolo sa kanila. So, let's proceed sa GOT7. Tignan natin. By the way, guys, hindi ko pa napanood itong mga performance sila na to kasi tulad niyan, bago lang ako sa mga BTS na ganyan-ganyan. So, ngayon ko lang napapanood yung mga dance practice nila and performance nila. More on sa variety show ako. Nakita ko yung attitude talaga nila na sobrang bait. Kahit off-cam and on-cam, sobrang bait. Sobrang bait nila. So, lipat tayo sa GOT7. Let's see the performance of GOT7. Yung steps na yun. Parang yung steps na yun, meron din ganun sa How You Like That. So, sa GOT7 naman, more on papapi sila. Ayan. Pagwapo, ganun. Etong sayo nila na to, madali lang yung steps, pero more on transition sila. And this sa props. And ang ganda kasi nagsimula siyang inopen niya yung door, yun yung kwento niya, and wow, gumawa ko na sariling kwento. Parang yung nag-umpisa sila sa inopen yung door and then ending nag-close yung door. So, ganda ng transition yan. And madami silang mga series, pero sobrang ganda kasi malinis naman tignan yung ganun. And pero papapi nga sila, papapi yung pakul yung yun na gusto ko din sa GOT7, parang ang elegante nilang tingnan, parang ang bango tingnan, ganun, pag nagpo-perform sila. For sure, no? So, yon. And, maganda sa kanila, halos para-parehas sila ng height, no? Walang may iwan, lahat halos magkaka-level sila. And yung movements nila, sakto lang. So, let's proceed sa Astro. So, parang yung BTS, no, more on, halos magkaka-height din sila, kaya parang sakto din yung movement nila. At alam nila kung yung isa, lagi ko sinasabi yun, na pag yung movement ng isa, hanggang dito lang, parang, pag yung movement ng isa, kamukha din sa iba, parang ganun yun. You know, pag dancer ka, actually, mahirap pag yung group, pag-perform kayo as a group, sobrang hirap. Totoo. Ang hirap, kaya maabot ng ilang araw bago nyo ma-perfect, or ilang weeks bago nyo ma-perfect yung sabay-sabay kayo and pare-parehas kayo ng galaw. Kasi isa lang na merong hindi pumarehas dyan sa galaw nyo na yun, halatang halata talaga. Lalo na pag nasa big stage ka, halatang halata, and lalo na pag 7 lang kayo, ganon, pag hindi kayo madami, pag lalo na, puro ko lalo na. Tsaka yung space nyo wide, makikita talaga na yung isa hindi ka parehas ng movement nyo pag hindi kayo na practice ng sobra-sobra. So, yun yung maganda sa K-pop, no? Mas lahat sila pare-parehas ng movement. Hindi lang sa tangkad or what, pero pati yung ability and strength nila pare-parehas sila. So, let's proceed sa Astro. Ganda nun. Starry Night. So, by the way, guys, etong practice nila na to, ito lang yung group na napanood ko na talaga yung mga practices niya bago ko i-continue. Yung GOT7 and BTS, hindi ko pa napapanood kasi itong Astro, since 2017 or 18, fan na talaga nila ako. So, yun. Hindi ko lang inaasahan na magiging fan pa ako ng ibang group, no? Kasi hindi ko talaga, alam na excuse ko kung bakit hindi ako ganun ka, sa mga Kpop group. That's my favorite part, no? Ang swabe nung pag taas nila ng kamay, then balik. Yan, ang cool lang. By the way, guys, napakagaling talaga ni Rocky, lalo kahit rap man yan or sayaw. Nakakita ko, napaka-flexible niya. And flexible siya sa sayaw, tsaka sa talent niya. Nakikita ko yung popping niya. Binibigay todo niya din yung kahit nag-rap siya. Ito yung pinaka mahirap sa part nila, no? Hindi sila pare-parehas ng height. Yung tatlo, hindi ganun katangkad. Yung tatlo, sobrang tangkad naman. So, si MJ, si Rocky, and si Jinjin, hindi ganun katangkad. Pero, sobrang powerful nung sayaw nila.
So, kaya parang kung nasa dance floor sila, hindi mo mahahalata na ganun, na hindi sila pare-parehas ng height. And si Sana, Moonbin, and Unwoo, of course. Bukod sa gwapo si Unwoo. Sa Astro, more on sa illusion sila, sa transition. And sobrang synchronized ng sayaw nila. Ito yung pinakamahirap, I think, na steps nila, yung sanak. And nakakapagod, totoo man, nakakapagod yung chorus nito Sobrang powerful, binibigay mo talaga dapat to sa chorus na yun. And dun, meron din silang loose and tight. Baliktad. Tight and loose. Meron din silang ganong movement, kaya hindi masakit sa mata. And yung Astro, mas kilala siya sa parang pa-fresh, poppin, summer, parang summer vibe, parang ganon. Masarap pakinggan sa tenga. Mga music nila, yung mga song nila. So, yun yung comment ko sa kanila. And dun sa tatlong group na yun, sobrang na-amaze talaga ako sa kanila. So, ang tagal na nila, no? Actually, nauna yung BTS, tsaka yung GOT7, pero hindi ko alam. But, alam mo, kung alam ko lang, noon pa sana ng bata ko, nag-ipon na ako ng mga para pambili na panonood ng ticket pag may concert sila. So ngayon may pandemic, paano ako manonood ng concert live? So yun, ang hirap naman. But ngayon na ako naging nito, fan. So yun yung comment ko sa kanila. I know hindi ako ganun kagaling mag-comment. Kasi more on mas napupuna mas ako sa dance sport or sa ballroom, mas nakikita ko kung ano yung dapat i-adjust, dagdag, bawasan, ganun. Pero sa kanila, sobrang bow down. Kasi ang hirap nga nun, guys. Kumakanta ka, sumasayaw ka, total package, performance talaga, performance level, agad, managpa-practice, and yun. Tsaka, sobrang bait nilang lahat, guys. On and off lang. Promise. So, yun. So guys, before I end this video, gusto ko lang sabihin, if you were a fan of K-drama, K-pop, idols, and especially kung gusto mo mag-travel sa Korea, make sure to visit KTO Manila. I'll put the picture here. And meron silang pa-contest na magpo-post ka lang or mag-share ka about tourism, Korea tourism, and why hindi mo i-try, diba? Baka mamaya isa ka na dun sa Manalo pa trip to Korea. So, make sure i-follow nyo sila sa lahat ng social media nila, Instagram, Twitter, Facebook. So, sa kanila makikita mo yung mga different places sa Korea and historical, ganon, yung mga history din nandun sa kanila. And that is it for today's video. Sana may natutunan naman kayo sa sinasabi ko. Sana naintindihan nyo. So, just comment down below kung meron kayong gustong pa-reaction video na ibang K-pop group. So, malay mo, diba? Ito kasi, bias ko tong mga to eh. So, dun naman tayo sa hindi ko gano'ng kakilala kahit ang daming K-pop group. So, try ko na mag-reaction video doon sa mga sayaw nila. Para namang fair, diba? Kahit di ko sila kilala, makita ko yung mga abilities and strength nila. So, yan. Thank you for watching, guys. And I'll see you guys on my next one. Don't forget to like, subscribe, and click the notification bell below and comment ka lang kung anong gusto mong sabihin. And, yon, thank you guys. I'll see you guys on my next one. Bye!